Kamusta mga kakusina? Gagawa tayo ng simple pero masarap na sandwich. At gagamitin natin yung ginawa nating bread rolls. Sa mga hindi pa nakapanood kung paano ko ginawa ang masarap na bread rolls na ito ay pakihanap lang po ang link sa description box. O pwede nyo hanapin sa video folder ko. Lagyan ng mayonnaise, Heinz ketchup, lettuce, cheese, kamatis, ham. Pwede fish or chicken. Pwede kayong magdagdag ng gherkins at mustard sauce kung gusto nyo. Masarap ito pang snacks, pang baon sa work at school. Try nyo ito gawin. Napakadali lang gawin. Simple pero masarap. Salamat po sa pagnood. Sana ay panoorin nyo pa ang iba kong recipes.